Gina, mabati ka pa naman kung mapahali ko buntok. You go to your room. Ay, patsiya ka meminto, balat ang ka isa. O maka na kapalit ako buntok kita king eskwela ng Robert. Kasi nandun nating PTA meeting. Sabi daw mag-umpisa ka no alas 3 o alas 4:30 na. Ida pa umpisan. Kaya makapadak mo yung power, may manulo ko pawas. Sasabo ko nga, nalibat ka naman, nagkakili-kili. Kaya may makasimpakas kyung baro ko kasi kulay yung abo. May makasimpakas kyung bilbil ko, kilala ang susuway. O makanyan, imbes na maglupa kong donya, maglupa kong magsalibat-bat. O kaya kanya na niya mag-umpisa na, itang advisor dari Robert, sabi na, mag-icebreaker kaya pa ka no, Diyos ko. Patera ka na kaming tala, na Sara Hieronimo. Na? Kapampanganima na Sara Hieronimo. Tao yata pulong santol, kaya porak. Oy, dapen, patera ka na kaming tala, by batch kaya ka no, muna na ka no rin makalaklo ka, pengari king ngarap. O kaya ganyan, tetera ka na tang tala. O yakuya ko may kapagagwanta, kasi buli ko nang mayari. Kung umakyan mo gala itang palistang bukay sulok, sa akin besi paskarela. O petugot lang mo gala. Ay, may naano ko kanya, nak, may mo yung karela. Tingnan ko mga kataspat yung kilisangan na yung padalasan. Ako ay pang terak-terak yan, ako mga biasa. Dahil na ko pa na itang terak-terak sa Santo Niño na yung Maneldo. Wala itang palagyan na ka na kayong kaya, ay to ay. Wala itang terak-terak ka no Santo Niño, magmilagula ka no. Kaya itang alimang anak, manilak lang tabal, talulot ng sampaga, kaya itang samot daya ay makariri. Oy, tape, nakaita, may itong matatang makanyan, sabi ko kaya, ika ako makanyan, takakending ko pa mo, ako biasa, balang kaya sipitan kang bayag at amulag, ako makanya kaya, painawa, ako may nutos kaya. O kaya ganyan, lakwas kumika pali buntok, tinala ka dyan ang metong kapengari, yan ang makanyan. Kaka-KJ mo naman, misis ko nanan, anak ang makanyan. Siguro kulang kalambis kang asawa mo, hey? Kaya ko mo migoromentado, mayari ko kang Incredible Hulk. Kanong yung balo, ako makanya karela, kaya tapang mamirapal, nung tinang problema rin nga, kaya di pisag yan tana. Baka nito, gatana mo muli, alaway itang may panera ko pakyan, pangatwayo na. O kanya na kaya pang mga yatake puso kayong pamanyap tanyo, tsaka sisilim na ako makanyan, manesek pa, na. So, syempre ako kanta, manesek, what you mean, may sirala pa rin Q-text na rin kay ko, rin taliri ko. O di ako milyari bo rin syempre may tula na ako. O kaya kanyan, bayo pa makapanya di tayo tang advisor, dakaya kanyan itang principal, sunga-sungaya, out, everybody out, nagkukulait na kanyan. O kasi kano, ating para lang bomb threat kaya, nya pala kuha na kami nga, saglululo kanyang pengari, pulayan la, lulwala kitang classroom, pati ruguret ang magrayuma, makipulayan la, makalunos na naman. Yako, ay, aliko, makisaglulo ko, tinopin ba sakit din ang butit ko Tsaka nung ating mamakbo ka eskwela, o di ating mamakbo, nung oras mo na, nakapapay-stress. O tapin, kaya minuli na ako, may sayang kumugaya. Paing ko, pakulay kaya pa mo, para kitang PTA meeting, kaya lang ang milyari. Maya pang may kipagkwaho na ako mo kita kay Mexico, mana ka siya pong petranan din, o na ikay pentingwanan, uli na pining jablo sa PTA meeting ngayon Oy Robert, na ikay tutuki, itatago yung gulwan mo, yung patagunan mo kay PTA meeting ngayon. Lakwas ko mo mabubusit Ay, tang, makankimbak mo. Tibak-tibak ka, Rod. Kanino ka barbero minta?